Aaramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Sainto Cabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya ito kanyang pong aldaw na ininin Friday. Petsa 14 na sa bulan Pokan, Mayo 2021. Sana po areglado kita. Maski na nga na medyo hard life. Panagos mangyari kita nakatimos na pangangaipo sa aldaw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Ako po si Giraran sa nung lingkod, Mardela daing iba, sanit sana. Pero tiyan. Technical side kasabay niya to. Ronald Baldo 2022. Di na nga cancel na. Bantang yaon man, mga tugang sa DCGB Social Media Department, Richard Astor. Sa production assistant center, kasabay niya ito dyan ang kaganda ng South, mga tugang, walang kupas din yan. Angel Mustaza, mantang sa luwas, sa Mega Force Patrol, sa padagos pong pangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa Banuan na si mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, pading Jomar Bien. Sa 3rd District, yaon po si Jimmy Nasalita, nakaprangkisa. Mantang sa Daraga area, sa Banuang Sotil, ang Tito ng Albay. Nagbabandera dyan, Renz Luna. Old Albay District, asin sa southern part ka mga barangay kan Ligaspi. Yaon po dyan si partner Al Armario. Bantang yaon, mga tugang sa Ligaspi 4th District. Ang babaeng walang pahinga, Hans Galero, together with Henry Boy Mata, tuyang mobile pilot. Ang mata ng bayan, Boy Mata. Yan sa Regional Center site asin sa northern part ka mga barangay sa Ligaspi. Yaw po dyan ang The Flash, Lewins, Bursi, Barcena. Kami po kabos, minasaludar. Pinapabal siya ng magmang morning. Sana po okay ka po. Sa mga misis na nag-prepare sa panguntuan, kastrikasan, taod tuna naman, sarap-sarapan ng mapremyohan. Okay? Kaya na po magparahaloy pa, diretso na sa mga rangkada ka mga bareta, kunya po na pagkaaga. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Good morning sa mga suki. Sa mga fans kan sadit sana Pirotian Fans Club, good morning. Pero nga, nabuhay. And good morning kay Ma'am Karen. Rusin Altabano. Good morning po. Okay no, mga tugang rangkadanta na mga bareta, ali po dyan sa luwas, kunyang po na pagkaaga. And yaw na po mga tugang mga pag-iripata sa Mega Force Patrol. Unahin natin ang babaeng walang pahinga. Hans Galera on the line. Hans, good morning. Please come in.
Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta na tinungo niya na Philippine Army 9th Infantry Division na halos naglaylo na ang insurgency o mga gro kan mga makakomunistang grupo sa probinsya Canalbaya. Inihan sinabi sa DCGB News ni Major General Henry Robinson Jr. ang Commander General kan 9th ID kung sayang sinabi na matapos nindagpukan man ang probinsya Canalbaya kan mga nakalihis na panahon na may kinaraman sa mga espersos sa insurgency na probinsya halos nagtitiit na siya na daw ang mga lugar digdi na CTG o kaya Communist Terrorist Group infected susug kay Robinson. Iniyan sa iyang pahayag sa DCGB News. Yes, dito sa Albay naman, hindi na masyado. Halos wala na tayong mga enkwentro sa mga armado dahil napakaliit na ang pwersa ng kalaban dito. Sa aking mga pagbisita sa ating mga units dito, ay malayo na po ang location ng kanilang mga armed elements. Kaya doon natin sila hinahabol para hindi na po sila makapagbigay ng mga karahasan sa urban areas. Dahilan digdi, dakulaan pasalamat ni Robinson sa mga LGU as in government offices sa Kabicolan na panago sa nagtatabang sa probinsya Canalbaya na mahali sa mga remote areas and influenza o kaya kay ining kan CTG na rin na mas maging matrangkilo pa na sa tuyang palibot sa mga maabot na panahon. Sinigun kay Robinson ang hagad niya sa publiko na tabangan man ang sa indang pwersa 19th Infantry Division asin man ang mga gobyerno lokal tanganin na makontra o kaya makortar na ang problema kan na mga makakomunistang grupo digdi sa tuyang kapalibutan. Yan tabi, Sir Mar, ang mga impormasyon pa halidigdi sa lawas kay Patsy Boy sa Mobil at sa Ganero, DCGB. Thank you very much, Hans. Sino man kay Boy, dyan po sa Mobile. Sana matapos na nga yan, ano? At bako na po healthy ang mga pangyayari na ang mga kapwa Pilipino naglalaban-laban. Yung gobyerno bumibili ng bala para pampatay sa kapwa Pilipino. Yung mga Pilipinong iba, umakit ang bundok para ipaglaban ang kanilang karapatan pero maraming naapektahan. So, paano tayo uswag? Paano tayo unlad? Kung ganyan mayroong mga factors po na no? Sana pag-usapan. At saka, pag nag-usap, maging parehong tapat sa mga ipapangako na mga pag-unlad at saka kapayapaan. Ayan lang naman the best na gawin natin para sa gabos mga tugang na tagabagantabay. Okay? O bueno, mga kapatid, dagdagan natin ang mga balita. Lipat kita kay Luwins Bursi-Barsena, The Flash, sa sayang area. Carter, plus kami. Yes, salamat sabi Partner Mar, maray na aga katapos na mga parantabay. Location kan DCGB News sabi Partner Mar, yung kita digdi sa Tabaco National High School, on assignment sabi Partner Mar, anak DCGB News, na nagpaapot nun yan sa rong press conference, pero stricto man sabi Partner Mar, digdi ang protocols na pinagpapauto, may ginaaraman sa regional virtual visit ni DepEd Secretary Leonor Briones, may kinaaraman sa edukasyon and aksyon. Ngunyan tabi Partner Mar pinagalalauman na maging na may paluwas digdian update kung no rin talaga magkakaigwa nin schedule kan opening of classes sa gabos na mga eskwelahan, pampublikong eskwelahan sa bilog ng Pilipinas. Asin na aramon tabi di Partner Mar kung ano ang magiging update sa face-to-face learning na pinagdiliit tabi Partner Mar na parang gari ipanapaplano ka na Department of Education na ibusol. Pero tabi Partner Mar susog sa pakikipag-ulay kan DCGB News digdi sa opisina kan DepEd Region 5 sa paagi ni Sir Mark Kevin Arroco. Talagang aminado man sinda tabi Partner Mar na bakuman 100% na talagang naging perfect ining so mga alternative learning system digdi sa satuyang kapalibutan may kinaraman sa mga modular as in online classes learning. Asin apisar kayan tabi Partner Mar, talagang dakul dahil sinatabi Partner Mar pala na na-receive na mga reklamo hali sa mga magurang, mga agrangay hali sa mga magurang na nagbubusol na tabi Partner Mar na dapat daw magkaigwa ng face-to-face learning kasi na didipisilan na lalo na sa mga estudyante na kinakaipuhan nin pagtutukan mga teachers na dainin face-to-face.
Kaya saro yan tabi partner Mar, digdi sa mga tutukaron na pinaglalauman na pag-uurulayan, digdi sa regional press conference na pinagigibo, Oh. digdi sa Tabaco National High School. Partner, may Partner Bam. may recommendation sinda kay Secretary Leonor Briones kung arin na mga lugar halimbawa sa Bicol region ang preparado na o handa na mag-engage sa ano yan, face-to-face classes? Actually, tabi partner Mar, dahil man nagtarampa kayan kung anong mga eskwelahan ang pinaghihiling na pwedeng pag-ibuhan in limited face-to-face learning. Dahil ang dapat daw kayo na magtaram, iyo si Regional Director Gilbert Santad, na iyo man ang nakatukaw mo niyan sa pinag-igibo mo niyan na pagtiripon tabi partner Mar, digdi mismo sa Tabaco City. Ngayon, so blanco pa no? Blanco pa? Dahil pang maski ngaya hint o cue Roger. o clue na ngaya ining mga nasa isla ta dahil matigding kaso po nang tanay ni. Roger, Orang kada ganon. tabi partner Wala. Mar, wara kiar kaya na pinagtataram ang DepEd Region 5 kung anong mga eskwelahan ang isang na-identify sa abo maninda Ephraim tabi partner Mar, tiba daw na magka-ingwanin mga misinformation. Ayun. Pero ang sa indang pagtutungkusan dyan, itong kahagadan ka mga magurang na ibalik na ang ano yan, Ang limited face-to-face. Limited face-to-face despite na may mga parang siso ang Roger. ang pag-record kang kaso sa Bicol. Roger to the tabi partner Marta. Sarot daw tabi partner Mar sa pinag-aagrang ngayon kan mga makurang. Iyon na nga nito tabi partner Mar na didipisilan sinda sa pagpaukod sa mga aki kan mga ileleksyon na nyaon sa module na dapat na teacher na magturo na dahil sa modular learning ang nagtuturo na lugod niya. No, ganda ka na answer pa magurang. Girl daw So- na bako daw na kaya gusto nindang ipasa na sa mga teachers giraray na babaldi na sinda. Iyan sana. Kasi bilang ano baga magurang dapat ika ang panginot na niya o naggagabay dyan sa aki mo. Correct. Yung teacher is the second parent when they are in school. Oo, sinda na sana sa taga-mulde. Oh, kaya lang sabi man kaniba, paano ngaya maluya man ngayaan sa muya ngayang inadalang kaya dahil man nga aram ngayon mga nyaraon dyan. Oh, so saro pa yan Ayun, tabi mga partner na. Mar sa mga nadadagog nila mga factors. At ini ipapaabot na tabi Mar mismo kay DepEd Secretary Sana mailing Briones. dyan ano, kung duman sa mga nag-modular classes, pirang porsyento naka-comply religiously kan completed modules and pirana ang porsyentong huminabo na. Correct. Di ba? Oh. Kasi Oo. ako nahiling ko, may mga aki talaga na garo nawaran ng gana. Oo, Roger, And yan tabi ang partner medyo Mar. alarming dyan, no? Especially yung minapuumpasa na. Buta nailing talaga daw ninda. Ha? Nailing talaga daw ninda na sa mga aki kadaklan, nagkakarawat na sila sa cellphone instead na mag-aradal. Correct. Yan ang saro na na medyo sabi ko nga ni, naku, ano kayo mangyari na sa mga aki? So, lalo sa minapuumpasa na baga? Na Roger. nagpupumpasa na magka-interest dahil siyempre naon sa mga mga kaklase, napupumpasa na ma-feel ang atmosphere sa eskwelahan, kung paano may Correct. teacher, may kaklase, may pigigibo, mga activities, Oo. biglang nawara. Correct. Ano daw? Ay. Yan ang medyo, Oo. ayan, Yan nga ni makulog Tabi Partner sabot, Mar. ano? Oo, yan nga ni Tabi Partner Mar na mga lilinawon pangunyan. Dahil ang medyo blanco pa yan Tabi Partner Mar na mga information makinaraman kaan na DepEd Region 5. Susugtig di, ang may final say man daw kayan, maski ipagpaabot ni Dayni kay DepEd Secretary Briones, Oh. ang ma-aprobar man giraray kan mga siring na bagay na gusto na kan ibang mga magurang na magkaigwan ng face-to-face learning. Iyo si Presidente Rodrigo Duterte. Ayun, no. Sana makano ano, at least kahit paano, sana makaistorya tayan si maski sa ina programa ka sa DCGB, invite mo yan si sa Zoom si Director Salsad, at least to Roger. give us the picture ano ang nahiling ni Dasin anong pwedeng gibuhon and no rin yan dapat nagibuhon before na magro ang sistema kan edukasyon sa Pilipinas. Roger to the Tabi Partner Mar. Tanailing ng Tabi Partner Mar, sinda na mismo ang nagtaram na talagang medyo alarming na sitwasyon kan edukasyon di sa Kabikulan. Yeah, Tayo na nga niya. because of the general feedback na ngaya, nagsisimbag ngunyang kan, nag-eskwela ngayang ngunyan, magurang na. Oho, bako na so ate. Bako na so ake. Correct. Di ba?
Kung kayo nga di agi sana sa project, tanganing di mabagsak so aki, ngunyan nga siya na mismo nagsimbag. Roger. In which na medyo bako magayon. Yes, correct Diba? yan. Parang magkaroon man ng magandang grades yung bata. So magurang ka nag-aaral. So, anong mangyari ka sa futuro? Yan ang Yeah, medyo ano. correct. Okay, sige. Bahala ka na dyan. Roger, so Roger, yan tabi partner Mar. So yan tabi partner Mar ang mga initial pambungkaras sa special assignment kan DCGB News kunyan na pagkaaldaw digdi sa Tabaco National High School sa aktibidad kan DepEd Region 5. Reporting from Regional Center Site, ako po si Alvin. Thank you very much. Luwens Bursi Barcena para po sa pagtutok sa sistema kan edukasyon tangon yan. So may virtual visit da si ano yan, Secretary Lenore Briones para po sa Bicol para maaraman ang sitwasyon as in ano ang mga pwedeng gibuhon. I hope na makagibo talaga sinta ning pinaka the best na sistema. Medyo alarming na ang pagdakol kang bilang ka mga aki na parang nawawaran ng interes sa pag-eskwela. And spoon feed kan mga magurang kung anong mga dapat nagibuhon. Gusto matapos na tulos ang engagement. Ano, Nal? At ang ngayang mailing ba kang teleserye mo, tara ako na magibo ka na luwa na alayas na. Katurog na. Ayari. Mga tugang, kami po'y magbabalik. Makalis lang kere. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payo asing kalintura, anbay Jesse, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang ko.
baka idol kang talaga sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Sanggunian, ako'y ibahin. Sunong dugong Pinoy, pag-ibahin ang dugo natin. Sanggunian, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad ni Senadora Leila de Lima sa Facebook na imbestigaran ang pagbagsakan sa iyang official page si Ringman ka nagkapirang miyembro kan oposisyon. Sinabi ni de Lima na alas 12:02 sagod 1:30 nin hapon kasudma na ima-access sa desktop as in laptop ang sa iyang official Facebook page. Sa inaluwas niyang payag, sinabi ni Lima naglalaom ini na ana pangyayari bako organisadong pag-atake. Tinawanin doon kan senadora na importantehon ang social media sa mapanghagyata na panahon ngunyan para sa papalakop nin makatotohanan na mga impormasyon. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Miglite, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Unilab. Malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan? Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568.
Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home.
Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, balik mo kita mga tugang sa programa. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Ayan, medyo madilim sa ibang mga lugar. May power service interruption na in-schedule. Eh kasi walang kuryente, brown out. Walang kuryente, walang kuryente, walang kuryente. Kasi walang kuryente, brown out. Walang kuryente, wala. Ayan, tiyos-tiyos sa sana, tawarang kuryente. Mainit sa palibot at saka good morning sa mga tagapagantabay nato sa DCGB News Online Facebook page at sa YouTube channel. Paki-like and paki-share na lang po sa mga friends natin para mas dumami tayong nakakaniig sa impapawid kada alas 11. Yata ngaya. Garo ngaya nari para muna. Ari talaga. Untunay. Marami tayong mga busy na mga kababayan natin. Okay, anyway. Sa mga kabarangay ta, dugangan ta ng mga istorya. Naku! Mamaya kunin ko lang itong report ni Jomar. Ang resulta kang COVID ngunyan, para lang kawan. Basta, sa bilog na Bicol, may narehistro mga tugang ang Department of Health na 7 nagadan. Mamaya lang Kung pirang recoveries, tsaka pirang bagong positive ngunyan, maramang tayong taod-taod sa naman. Kunin mo natin ang report ni Jomar Bien. Halipod niya sa Tabaco City at sa 1st District. Buddy, good morning. Okay, marinood to na pala. Please come in. Salamat, Pading Mar. Inutang ko ng una sa ng detalye. At sa kahaloy-haloying panahon, bilog na 1st District, day ang malilipot. Kunya na aldaw, igwang dua. Totoo na yan pag nagluwas sa iba pang detalye. Sige, alright. Sa mga taga-malilipot, igwatabi kitang duwang positibong kunya na aldaw. Totoo na tabi yan. Mientras tanto, pare sa mga dagdag na barato, dakulang perwisyo, ang pigdadara sa mga motorista, pati na sa mga paralaog sa trabaho, ang nagluluwas na kapabayaan, kang kontraktor, kan napag-construir ning tulay digdi sa Banwaan kan malilipot partikularmente itong tulay na Tiagaw Bridge. Ini matapos na may mga pagkakataon na kinagbabantay, kinagtatraffic na minakausa ni dakulang o halabao na linya kan mga naghaharalap na mga bihikulo na mapaandar. Kasubagong aga, sarong ehemplo pa di, kasubagong aga, daing ilaw, daing nagbabantay, daing nag-iilaw so pula buda green, may kuryente man sa lugar, buda daing bantay mismo, duman sa nag-control kan switch. Alas 8:30 pasado na ang aga, kadakulda kulugod ang nagka-tatararapik dahil man kinagdidiskarte na magbabantay para kung arina ang painuton, arin ang palargahon na way, sumali sa wali sa tabako. Nagkatirang pagkakataon na arog na kanya nangyari, pero kasubago sumatindi sa talagang daing tao na nagasikaso. Kan mga nakaliis na aldaw, minsan dahil man ang kadailaw, pero yaon dyan may mga persona na nagmamandakan trapiko. Ngunya na aga, grabe. So, grabe tabi pa rin. So, delay kan mga may bihikulo, kan mga malaok sa trabaho, asin sa may mga tumadon, dahil lang iabutan ng 15, 20 hanggang 30 minutos na naka-standby. Naghahalap na matapos sa balyo na maubos,
Kung sige sa nangabot, dahil naubos, di dahil nagkakabalda, so kasabat. Dahil nagmaner dyan maski pulis o tanaw, dahil nagiaram. Dahil lamang, alas 8:30 pasado na, lingon ko mahiling mo, yun na video pa diyo, dahil yan na ilaw. Oo. Dahil nag-ilaw. Tapos yan bakante, so harong-harong kung saan dapat yaon dumasa nagkukontrol kang traffic. Kaya kung hilingon mo yun na video, halawi ko na yan, na standby, dahil nag-iroon sa ibong nalado, tahala to ng kada maubos, ining suhali sa may partikan Ligaspi. Kung yan may pulis, headquarters kang pulis ang tigagian, traffic ang tangot. Yan eh. Parang naging insensitive sa PNP dyan. Kaysa construction firm yan. Dahil ko pa nakaramag konsisa yung katibo, pero ini-proyekto ni sa DPWH, Yes. tuloy ini, DPWH region. Iyan sa ababaw na tulay. Ano na? Iyan sa ababaw na tulay dyan sa malilipot na perming nababaha. Tama, pigpahiwas naman kuta mo na ipapalang ka, kundi may mga pagkakataon, lalo na kuta ng araw kayo ng rush hour, alas 8, dapat ikaw kuta kinagmamaner kang trapiko. Correct. Tsaka dahil na dapat igubayaan, dapat 24 hours igubayan, aram nindang one way. Oo. Grabe, sumururog-urog kan mapaligas. Isipon mo, alas 8:30 na, yaw pasindag dyan sa malilipot na sa traffic. Salbata ng buhay tayan. So, maringani, sa pag-agi ko niya na auto, muna na, iguana duman na nagmamanehar, pulis na pati ang Pomenite, na bakuman ko tayo ni trabaho kang pulis. At tayo mga pa, di ba kuman na trabaho kang pulis, trabaho ko tayo, obligasyon niya kang DPW, kang kontraktor. Yes, ano yan? Natitirita na sana sa pulis na magtrabaho ka bakunin ng trabaho, dahil ang sa harap kayo ni, na kapabayaan kan DPW, so kung kontraktor man, kan naunambita na proyekto. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCTV. Thank you very much. Mga amigo sa First Engineering District Office kang DPWH. Ma'am Tess, paki-ariglar man tabi ito. Pakisabi kay DE. May problema sa kontratista nindo duman sa tulay sa malilipot. Binayaan na daing nagmamanihar, so yan, nagkagurubot at traffic. Diba? Sana matawan po nindo ng atensyon yan, medyo bako po maray ang sistema. Kanino, ulig di man sa may parting bigas, so naganong apuryan, Ronald, nag-asphalt overlay. Yung mo ang traffic ito, pun dyan sa biga, hanggang udo man sa basod sa Santo Domingo sa Lidong. Yung nun mo yan. Dahil sa asphalt overlay. Tangon niya, tulay ito. Haloy-haloy ito, tulay. Maburog ta kang pilote, pagkatapos kan sa ibong na parte, sa ibong naman na parte. Ayan, dahil pangani, napurumpasan na ka mo, pitpabarayanan nindo. Kung mo nindo, ito, iuli nindo sa DPW, sa'yo makahanap kay iba. Simas na. Ay, Diyos ko. Dahil mo lang ngaya pangaranan ako. Pigpaisi ko na sa project engineer. Ay, salamat, Abi Migaw. Bago maray ang sistema, di ba? At ano yan? Dapat arog ka ng mga nagpo-post ng risk o hazard, dapat igopirmi ng tao. Parang kaparte yan kang kang trabaho kang kang kontratista. And yung district naman is to ensure, lalo yung project engineer, na ariglado ang pagkakalapat kang gabus na mga safety precautions dyan at saka ang bulos kang trapiko, ariglado. Alright? Salamat, Abi Migo. Yan. Ika ng tunay. Bueno, mga tukaramon ta na. Close to 200 ang kaso sa Bicol. Hans, please come in. Yes, maray na uto giraray Sir Mar, maray na uto sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta 179, na-record mo niya na bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan. Alang kung niya na narehistro sa probinsya Canalbay dahil nagsususog sa DOH Bicol, tabi Sir Mar, 38 kay nian sa tuyang probinsya, 13 sa syudad kan Legazpi, 8 na irehistro sa Banuan, Gandaraga,
asin Tigtulo, Libon asin Ligaw City, Tigduro man Bakakay, Kamalig, Malilipot asin Tabaco City, mantang Tigsararo Ginubatan, Piudoran asin Tiwi. Sa ngunyan, 19 man nairehistro sa Camarines Norte asin 65 sa probinsya kan Camarines Sur. Ano man ang nairehistro sa Catanduanes, 24 sa Masbate, 16 sa Sorsogon, asin sarong klasifikado as others sa Tagkawayan, Quezon. Sigun pa sa DOH Bicol, 7 ang nairehistro niyan na panibagong COVID-19 fatality sa Bicol Region. Sa araw kay ni Sir Mar na Albay, kaya mamandigdi ang probinsya kan Camarines Norte asin Camarines Sur mantang 4 sa Sorsogon. Maski na nga ni, dakulang kasong naidagdag sa Kabicolan asin may mga naidagdag man na fatality, maugmakita lang sa Sangatos man tabi Sir Mar. Naka 3 digits man. Yes, naka 3 digits man nairehistrong nag-recover na. Ayo, di sana arog na lang ka ang puro pa itaas pa kung pababahay puro pa lang kauso marahay na impormasyon bako itong so mga negative ano. Yes, oo. Ayan. Okay, anyway, mga sa ligas pinagposta si Mayor kung mga taga-sain. Agaro daipa. Ayun, pero may mga areas na barangay na wala noon, mayroon na naman ngayon. Posible. Talagang di pa kita pwede mag-relax, no? Yes, di pa pwedeng magpakakampante ang publiko. Ayan, dapat talaga bawasan ko ng pagparalang to agad eh. Yes, At tama, saka tama. mingle sa lalo itong actually ngunyan ang pigiling ka mga expertise yung spreader sa Karakanan, sa Teripon Sosyalan, dumanda ay. Yes. Tapos sa trabaho na naging kampante man sa trabaho. Hindi na nga mga Christmas na magkamiridbid man kaya. Magkamiridbid man sa nangaya kita, nangaya ka. Iyo baga. Yan ang medyo hindi magandang kaganapan. Dapat na hindi tularan. Na minakapag kung may nagpa-positive na, nadadamay ka, boss. Yes. Imagine the magnitude kung halimbawa sarong kumpanya o sarong ahensya na tinamaan ng COVID ang empleyado. Gabos mga dyan hanggang sumang kakapamilya ka mga empleyado. Bigbabantayan. Damay-damay. Ay, nako. Okay, sige. So yan Sir Mar, ang total na kaso na nai-record sa Kapitalan na punta nakaling sa taon, nagabot na sa 9,525, mata ng aktibong kaso, mantinig halang kao, dahil sa na 1,927 pa inisusog sa DOH people. Roger. Yan tabi Sir Mar, ang pinakabagong impormasyon may kinaraman sa COVID-19 situation sa Kabicolan with Boy sa mobile and sa DCGP. Yan na, tandaan do, COVID is a dangerous thing. Nandyan ba mo yan? Mag-face mask, mag-face shield, mag-distansya, mag-ugas ng kamot. The basic MPHS. Gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away. Yan, huwag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Yan, love your life. Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. Yan, pag nahawa, kawawa ka, buong pamilya damay. Alright, so dyan po, tabi, mga tugang paramdom sa naman yan, dahil pa po naghahali ang COVID. Bueno, dagdagan tayo mga istorya, ali po dyan sa luwas. This time, dumang kita sa 3rd District kay Jimmy Nasalita para po sa dagdag niya itong mga nakalap na impormasyon dyan. Jim, Marinod Tatabi, plus kami. Yes, salamat Tabi Mar. Maray na udto sa mga parantabay, sa mga dagdag pa niya itong bareta. Makahirak gari na Exodus, gulpihan mga nag-uruling hali Manila, masiring sa Masbate, na nagdadarag sa digdi sa Piercan na Piodoran Tabi Mar. Minsan mga guranguno na, sulo, kay iba nakapamilya,
na naghinguwang makauli pasiring sa Masbate. Iyo, oo. Kunyan, igwa padigdinin na mga ina, may mga padudo, bulan pa sana, pakalis ini imundag, ipig bibiriyahin na maar, dahil lang posible sa pagtiyo sa Manila, napipirito na maguruli. Sigun kay MDNRMO Chief Sir Noel Ordoña, duwa ng senior citizens tabi mar gurang, ang papauruli sa Masbate, dahil kay Banan, pagabot digdi sa pier, may nito noon, posible kapos pa sa budget, gutom, maproseso pa kan mga papeles pura ber palunadon sa barko, duwa na anagadan na mga gurang. Diyan sa ano, pagabot dyan sa pier. Pagabot digdi sa pier, may nito bagang pier. Correct. Oh. Pagkatapos ma-practice ka kan social distancing, may face mask ka pa, gurang ka na. Ay, pagkatapos makikisusuan ka tangani na makasabay ka duman sa pier, sa pagproseso sa na papel mo, yakon pirot ka, gutom ka, mainiton pa. Turang. Ang problema, siyempre, di mo mabasol yan na magali sa Manila, tako dahil naman nahanap. Tapos mas mainiton doon sa Manila. Mas mainiton, nga kung so, pigulian mo, aki mo duman, napiwas man. Yan. Mapirit ka na sa magulit ako ng pamasahe man sa nga, tirawan ka man sa nga, ni pamasahe. Yeah, kaya lang ang problema, somewhere along the way, dahil ka nakaabot. Dahil nakantos, maantos ka duman sa ulian mo, kuhan ka na. Horizontal na. Horizontal. Yeah. Dahil ka manipan, kung kulang man nga ni pamasahe. Iyo, ano. Dahil ka na nakantos sa ulian mo. Sana matapos ang COVID-19. Grabe na. Ikaw ding sitwasyon nun yan, mas masaklap tabi, Mar. Nakuha nga ni sa atensyon niya, totoo bubo ni Sir Noel Ordoña, mga 2-3 misis pa sa 3 bulan, inabot nin pagkairak si Sir Noel Ordoña dahil ang tasina na maproseso kan papel, wala man ki mapapaubo na wala man kaiba, nakapamilya. Uy, pigyan mga ubo-ubo na aki. Matawahon. Ay, naku. Kinuha ni Sir Noel Ordoña, siya na sana nag-ubo. Bako sa naman nga. Iyon na nagyayo. Oo, bako sa... Pagpigparahirin 3 minutes pati si Sir Noel. Tapi may nag-post man. Ikaw ka pala niya ang aki. Ganyan, bako sa naman dahil nitabi maaran sitwasyon. May ibang ina na ipipakiwalat na sa napipaubo sa kunday, man nga ni midbed. Yan kung paano kung may virus, bata na, kiday man pwedeng bugtakan ki face mask. Oo. Namumutag na sa dilantira nin peligro, ang mga umboy, sabi Mar, na nagpipirit ang mga magurang na maiuli sa Masbate, makauli sa Masbate, hali sa kung saan na lugar sa Metro Manila, dahilan sa sobrang pagtios ka dipisilan, dahilan kan pandemya, tabi Mar. Roger. Nako. Oho. Mapagalon, magparaorong sirbaran ng palibot. Pagpara iling-ilingon mo dyan, talagang medyo makulog sa buhok. Oo, hindi mo aram kung anina, may bastanting kwarta, daing pagkaon, daing padudo, daing gatas, paano na yan? Sakripisyo sa aki. Oo, maray nga nita. Pigparuli dyan sa Masbate, mas desa ng mga anong mga requisitos pang iba. Igwa nga ni, nagpo-proseso. Koordinado ka duman sa Masbate. Kung dahil ka koordinado duman, kaya nga ni nagpo-proseso digdi sa pier, ay ka man ako duman. Nako. Igwa mga lugar duman sa Masbate, na dahil basta maako, na dahil duman nakikoordinar sa inda. Iyo. Iyo man ang pigingatan, so virus. Oh, yan, sacrifice. Duwa na nagdagantabi mar nagurang. Naku. Ay, naku. Condolence na lang po sa pamilya. Talagang Iatake. Hindi ka natake yung kunali ka sa Manila. So, biyahe mo, gurang ka na mga 80 anyos ka na. Halawi guno noon pagkatapos. Gutom ka pa garaw. Gutom ka pa. Tapos, wala ka pa patamang-tama sa nasupamasahe mo. Maproseso ka pa. Wala na. Hindi ka makanto sa finish line. Sabi Mar, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga tunay yan po, mga dugdug yan ito, mga istorya. Mamundo po yan, ano? Sana kung mapipwede man sana, wag na muna na magparabiyarahi. Iyo po yan ang naging problema. Dahil ka mga inako, dahil ka man nakantos. Painabot ka na ning kakapusan ng hinangos. Mabuya ka makauli, gadang ka na. Pangyari.
Alright, mga tugang, taon-taon pagbalik ng iba pa niya mga istorya, 11:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Attention! Chillax tip mula sa Judge Chewing Gum. Bawat araw, panibagong sabak. Hirap mag-chillax under the mask. Kaya dapat bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ulitin ko, bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Make it a habit para chillax kahit under the mask. Chillax, mag-judge ka muna. Judge Chewing Gum. Chillax tip from Judge Chewing Gum. Bago lumabas, mag-judge, mag-mask, chillax. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa siisay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our people's champ, Manny Pacquiao.
Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Migsubiri po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms, daycare centers, health centers, at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya mag-todo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ted Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixten Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mixten Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mixten. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19.
Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, balik po kita mga tugang sa tuya pong programa ngunyan po ng pagkaaga. 14 minutes bago po mag alas 12. Nakalain din niya si Ans. Okay, balikan tayo po si Ans Galero, kali po dyan sa luwas. Ans! Bless kami na, Ans! Yes, galing na uto, Sir Marmar, mautugrabay sa mga paranta. Yaon kita mo digdi sa LCC, Legazpi, sa may food court. Naharos na medyo may problema digdi tabi, Sir Mar. Na roll out kan vaccination para sa mga senior citizens dahil lang sa dakul pa digdi nagahalat sa enumerators. Kaurong digdi si Kapitan Glenn Barcelon kan parang edap-tap. May mga napinjente pa digdi mga senior citizens niya pa sa registration area na sa kutso ko niya. Then nakaka-proceed sa ibang steps kayong vaccination. Allegedly, may delay sa enumerator kayong nasambitan ng vaccination program. Pero so iba tabi, Sir Mar, naka-proceed naman tumaan sa ano yung mga yaon dyan na nakano? Ano yung mga yaon dyan na naka-pre-register na yan?
So iba Sir Mar, susugan ni sa abiso ni Alcalde Rosal, dapat na naka-pre-register ka na sa immunization registry Yes. kan gobyerno lokal. So Yun ang priority, nakadiretso na baka? naman. Yes, opo. Yun ang priority. Ngunyan, Oo. so dahil nakarehistro, pwedeng magparehistro dyan. Yes, Pero dahil yes. nangangolog na ngunyan, mababakunahan ka. Yes, tama. Kung hilingon ko nga ni Dikti, yaong kami sa may hall ni Dikti, medyo maabot siguro po kung mas o menos 20 pa ining naghahalag sa registration area. And so iba, yaon na tuman sa vaccination proper. Pero independente pa sa good sa kanya, maski nga ni si Kapitan Glenn na sisibot naman Dikti ng City Health Office, ta kaipuan nindang ma-proceed na ini kung pwede ba sindang ma-accommodar kung na pagkaal daw na ini. Although wala pa ngunyan kita nakuha ang kasimbagan tabi Sir Mar, kung ano na posibleng maging aksyon man kan gobyerno lokal, may kinaraman sa bagay na ini. Yun, okay. So sa ngunyan, ang target ko na supposed to be is 60 at adigdi tabi Sir Mar sa venueng pinagtalaan sa LCC Malls Legazpi. Nakasubago sa SM Legazpi medyo smooth naman. Aramon taman Sir Mar kung ano ang sitwasyon man sa Pacific Mall Legazpi. Haros pareho da ang allegedly na sitwasyon ngunyan sa duwang mall na ini. Pero so far, nagbisita na digdi ang Task Force kayo saan kauron takasubago si Task Force Head Andy Barbella. Ayusan ninda so pasi order man dito. Takasubago medyo nagkikwaning gubugubo dito sa nasambitan ng lugar. Nagdakol nga ni so bilang kan senior citizens. Pero maringan ito yaon man dito so City Health Office. Yaon si Dr. Gomez ang representative man ni Dr. Fulbert Hilyago kang City Health Office. Kasi man ito nga niya, hindi si Kapitan Barcelona, asin di ba pang mga opisyalis ng gobyerno lokal, kaya ba hindi ang Albay Doctors Hospital para ma-pacify ining bagay na ini. And pinag-coordinate naman na pinag-tutukar na isyong indigdi sa LCC Mons Legazpi kay Sir Chito Baldo and focal person kan immunization registry. Abangan na sana kung ano ang magiging solusyon kini sa mga maabot na oras. Kailan sa susug sa mga opisyal na nakauron direct pasiriring naman digdi so mga pwedeng makatabang na maayos ining sitwasyon na inidigdi sa nasambitan ng lugar. Ayan, yung kakuha sa record ka yan, kung may available na slots para duman sa 120, na makompleto dyan, di pwede sila makomodar. Yes. Pero kung daiman, maghalat na lang schedule pag abot ka ng ibang bakuna. Yes, tama. Pero daiman surosuan dyan? Kasubago, Sir Mar, kami nakaabot sa tuwing informasyon na arukin ang sitwasyon. Pero masyurte kita sa pag-abutan, nag-abot naman so task force kayo saan. Sinda na mismo nag-inisar na tabangan na ini, tulos-tulos ang naiiling ta rin sa mga oras na ini. Kapag nakahali ng sarong senior citizens sa iyong pagtutukawan, may mga personahe ng LCC na nagdi-disinfect na tulos kan lugar na pinagalian ka mga senior citizen. So yan Sir Mar, ang sitwasyon sa ikadua na vaccination area, pribadong establishmento digdi sa syudad kan Pero Legazpi. may mga nagbabakuna naman dyan. Igual na, actually, dire-diretso na ini, Sir Mark. Okay. Poon kasubag, kasi ang nangyari daw, simultaneous ini, poon na alas 9 ni na pagkaaga. Hanggang anong oras hindi dyan? 6 o'clock? Siguro hanggang alas 5 siguro, Sir Mark. Depende kung maubos na sa mga nakaregister ng senior citizens. Okay, sige. Yan tabi, Sir Mark, sa tuwing sitwasyon digdi pag bisita taman sa LCC Malls Legazpi, kay bahan digdi sa Kapitan EVP Glenn Barcelona, Sinbuoy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, San. So yan po tabi, panduwa yan. Kasi tuloy yan na vaccination sites na mga malls, yung SM City, tapos yung LCC, pagkatapos itong Pacific Mall. So, yun po yan ang mga tulong naduduman ng senior citizens ta. Most especially mga naka-pre-register na gusto magpabakuna. So, dahil naka-rehistro pa, na dahil silang duman sa online, o pwede man po na magpasiring dyan, parang walk-in registration yan, pero dahil nangangulugan na pag nagpasiring ka dyan, mababakunahan ka na tulos because may listahan pong pigsusunod sinda. Just hope and pray na pag dyan mo, may bakante, may slot pa, mabakunahan ka na ngunyan. Pero pag pasinsya kita kayan, makalat kita kay schedule kung na rin maabot. Pero sabi ni Mayor Bacas bago sa interview, baka mga next week, may maarabot pang dakol. So, alat-alaton talalang iyo. Okay, mga kaparehas kong puti ng buhok, magpabarakuna na ka mo. Ikaw, Manuel, nagpabakuna ka na? Palista ka na luwan.
Ano mo yan, Indo? Yan ang panahon nindo mo yan. Huwag ko makuna. Ngayon aldaw. 360 na AstraZeneca ang target po na ibakuna sa mga senior citizens ta. Ngunyan aldaw. Binanga po yan sa tulo, ditig 120 kada mall. So pag naubos na yan, di pundo na. Okay? So medyo mababa daw ang yung mga nag-pre-register. Imagine 18,000 ang target. Nag-pre-register sa na 2,000. Kaya pigagada po ng tabang so barangay Senior Citizens Association yung Baska na tabangan na paliwanag sin magpabakuna sa mga senior citizens for their protection. Okay. Ay, Diyos ko, dakol pa ang COVID, tabi. Okay. Bueno, mga tugang, maswerte. Kumusta po dyan sa Binavista sa Legazpi? Kay Kapitan Esther Ardales at saka kay Barangay Secretary Janet Bron. Salamatan po sa accommodation sa muyan nila Father Mamoy Kasudma na interong inibanan nito kami. Nagralakaw kita, patukad sa bulod para susugong kungain sa water source, mga tugang dyan po sa Buenavista. Abaan na. Ang swerte ninyo, mga taga Buenavista. Nakakaingit. Gusto ko nang lumangoy duman sa deposito ng tubig. Malipot, malinaw naman tubig nindo. Nailing ta duman, mga tugang, maganda ang pagkakagibukan sistema ninda. Because gravity feed. Kumbaga dahil pigamitan kimotor para makuha sa tubig. Ang ginibo, sabi dati da itong falls na kinontain mga tugang, parang ginibuan ng water impounding, no? Inimpound sa tubig, pagkatapos sa sarong ginibuang kigaro pool, na duman nag-aagi na medyo malinig-linig na, and then, kinaganing mga nasa 10 pie, 10 inches na diametro ng tubong goma, pasiring duman mga tugang sa filtration. May filtration, bago dumuman mga tugang sa storage tank. Napakali sa storage tank, yun na feed mga tugang ng tubig, pasiring sa mga harong-harong, dyan po sa sa Buenavista. And then sabi ni Kapitana, nakaabot na yan sa San Francisco. So nahiling mi naman, may overflow. Kung may pano sa tangke, naglalos mani na tubig sa tangke, nasa 4 pie. Pigpapabulos na nasa kali. Pangyayari, no? So sayang. So although may plano naman kampalan sa ako Bicol, at saka na ipadagos yan, sana makaabot sa sentro. Tasayang kan tubig talaga. Compare halimbawa ka na mamatian digdi sa pigkukuata dyan sa Yawa. Di hamak na talagang makapakasarap ng tubig doon. Kami ni Father mo, mininom duman. Sinalod mi sa nasungimot, may abaan ang kusugan tubig. Pwedeng mga rigos, mamasayong ka duman. Sa overflow. O yan, sana alagaan po ninyo yan dyan. Tanuman nindo po ng mga kahoy. Dahil pag tugutan na malaog yung mga para illegal na pagpraputol ng kahoy, dapat watershed nindo yan. Tabata may binuksan na pong tinampo dyan na bago na naman. Dyan po sa area yan. May road opening dyan, connecting mga tugang to may pangi. Dyan sa Castilla. Mabalda itong tinampo. Biro gyugunon mo Mani, shortcut ka na mag-agi pasirin sa Castilla. Diyan ka maagi sa Buenavista. Ayan po tabi sa mga kababayan mga updates natin. Ang bilog na istorya po kayan, manungod sa water system diyan sa Buenavista. And then yung possibility na makabot yan digdi sa, sa syudad. Tanganing maka-augment sa tubig na presente pong pigsusupulayngon yan. Saga po tabi sa Boses kang Kapalibutan. Sa programa ni Father Momoy. Dumi naman kami, mga tugang kumbaga gravity ang nagpapaano sa iya ang nagpapaandar sa iya. Pano talaga? Pano talaga sa tubo? Matindi? Kaya lang, dahil halaba ang sa itong mga dapat na asikasuon, maduman ako
Saga na sa nakita Kristiyan. Para po sa programa, Boss ng Palibutan Tomorrow. Sino po ka, boss, na nagantabay po sa Ramon Yato. Thank you and God bless. Bye-bye. There's a calm before the storm. I know it's been Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time.